Hi everyone! Welcome back di ay sa ating YouTube channel! So for today's video guys is mag-unboxing tayo kay ako ate is nanaman sila bagong balay kuno hay sa housing kay napili man sila sa matagaan kay wala lagi sila balay nga kanabang apuy-an jud nila. So karon kay ang lababo dito kay kuan raman kanabang hugasanan lang bitaw, wala siya kabutangan sa mga plato kana murag maglisod ka. So mo to nga nag-order siya sa Shopee ug na may mga baratuhon sa Shopee o yung try siya order about atong butanganan sa plato nga i-hanger na siya sa kuan sa lababo din ibo sa lababo tali itong mga platuhan o baga makakatipid sa area ganon. So yun na nga zay ngabot na gayang buntag ang iyahang order. Ayan, so mag-unboxing sila karon. So actually napa sila sa iligay karon kay nag-release sa Yawi for officially mamuyo na jud ganon. So mo to nga gahulat na lang ko nila. So karon tatawad mga bot na to mag-unboxing nami. So ARAT na. A few moments later. Ito presidente mo kasi buka. Waras ako na lang like. Ingat ako. Pasok lang kasi na ko. Wow, sana all. Sikat, mauyo pa kata siya yan. Ano po ikuan? May tagkuwang nag-bolt Oh, daw to na kiri. Oh, uwian na, may nanalo na. Sana all. Iset na kayo, lugo ng kiri ito pa daw. Di ako lang po magsunod ang phone ko na ko na doon guys. Donation.
Dato lang tangiyaw sa housing. Tara lang yawi ay. Sa platform na, baso nga plastic yan. Araw na itong mga patasa. Ito buka, kaya gulong hindi. Papa. Tikwang. Yung baso. Granted.